Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Paugto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang top pick sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 9, 2023, araw po ng Huwebes. Ngayong araw po ay ginugunita ang ika-132 kaarawan ng ating dating Pangulong si Jose P. Laurel. Si Jose P. Laurel po ay dati nating naging Pangulo noong, alam po, 1940 siya ito. Panahon po ng pananakop ng mga Hapon sa ating bansa. And siyempre, dahil nandiyan na rin tayo sa mga ganyang klaseng mga information, alam nyo ba na meron hong nadiskubring bagong species ng pinakapaboritong insekto ng maraming tao, ang ipis. May na-discover pong bagong species ng cockroach sa Singapore at ang isa pong Pilipino ang nanguna sa team na nakadiskubre sa bagong species ng ipis. At itong bagong species ng ipis na ito ay ipinangalan pa sa isang Pokemon character. Alam niyo ba yung mga Pokemon, yung Pocket Monsters? Ito yung sikat na sikat noon nung kabataan ko. Sina Pikachu, yung mga yan. So, congratulations sa ating kababayan na siyang nag-lead sa bagong diskubre na species ng ipis. Yung species ng ipis na po na iyon ay matatagpuan sa bansang Singapore. Pero malay natin, baka nandito na rin sa Pilipinas yun. Alam naman natin ang mga ipis kahit saan-saan pwedeng magsusuot yan. Ha? Kaya baka pwedeng magsuot sa bagahe ng mga umuwi dito sa Pilipinas. At reminder lang din po sa ating mga kababayan dahil sa susunod na buwan, magtatapos na po ang pagpaparehistro ng mga SIM cards. Sa kasalukuyan ay nasa 41 million na po. Napakaraming SIM cards na ang nakapagparehistro. Pero kung hindi pa ho kayo nakakapagparehistro ng inyong SIM cards, ay magparehistro na ho kayo
At may kanya-kanya kong pamamaraan ng mga telecommunication networks sa pagpaparehiso ng kanilang SIM cards. At wag na ho kayong magpahuli dahil pag hindi ho kayo nakapagparehistro ay baka hindi nyo na magamit ang SIM card na inyo pong gamit ngayon. At para po sa karagdagang balita, impormasyon at updates, tumutok po kayo sa aming mga news programs dito sa CLTV 36. At syempre mag-subscribe din ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. Meron pa ho tayong isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. Samantala sa IG o Instagram, ang ating pong account ay CLTV 36 Official para makita ang aming mga Instagrammable posts. Samantala, ang aming pong Twitter handle naman ay CLTV 36 para po mabasa ninyo ang aming mga tweets sa Twitter. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang programa at mga episodes at latest uploads ng CLTV 36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para naman po sa live streaming at additional information hinggil sa CLTV 36, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. Ang amin naman pong TikTok account ay at CLTV36. Ngayong araw po ng Webes, ano ho bang ating topic? Question of the day. Anong TV programs ang gusto mong pinapanood nung bata ka? Reminiscing na naman tayo sa ating mga komento. Ang sagot ni Joe Alan Asuncion, ang parati kong pinapanood nung bata ako ay Blue's Clues. Super informative, grabe, the best. Talaga lang, Joe Asuncion, Blue's Clues pinapanood mo ha. Talagang nakakabilib kung ito talaga, hindi ba green, hindi ba yellow, dapat talaga Blue's Clues. Baka naman batibot, Joe Asuncion ha. Si Allen Alberto Moran, Bioman, Maskman, Mask Rider Black, Jetman, Jiban, John Person, Sineskwela, Dragon Ball Z, Yu Yu Hakusho, Hell Teacher Nube, Pexman, Sankaman, Puroman. And ito, halos mga Japanese ito. Itong nakikita kong Filipino made, itong Sineskwela na every morning ipinapalabas yan. Noong ako'y bata pa. Sa bagay, bata pa naman ako hanggang ngayon. Yun ang tumatanda si Ray Bravo Jr. lang. Si Harvey A. Kiwa. Sir Harvey, kumusta? Reng batang 90s, mahilig lang manalbe. Baywatch kanita. Kay batibot na. Sir Harvey, Baywatch parental guidance sa kanita. Sir Harvey, itang batibot general patronage siya. Dahil nga anak kanita, Sir Harvey, matudtod na lan Uling po ta edo, panalben kitang amanwan mong Baywatch. Ika talaga, Sir Harvey? Jim Dizon, ako po, iisa lang po ang sinusubaybayan ko po. Wala na pong iba, Gulong ng Palad. Bakit ako hindi ko alam tong Gulong ng Palad na ito? Kahit po nakikipanood lang po kami sa kapitbahay na may TV na po sila. Sir Jim Dizon, ano ba yung Gulong ng Palad? Para ba tong mga telenovela nung unang panahon? Napakagandang titulo ha. Saan pa pwedeng makapanood ng Gulong ng Palad? Itong kasamahan natin, napapanood daw noong Channel 2. Sa Channel 2, ang Gulong ng Palad. Siguro ngayon, dahil matagal-tagal na yung Gulong ng Palad, baka hindi na sa gulong ngayon. Si Russell Pineda Puntawe, Superbook. Yan, pinapanood ko yan. Superbook. Tsaka yung Flying House. Yan, gusto kong mga pinapanood dyan noon, nung bata ako. Gowin Bulilit. At tsaka si Doraemon. Yung anime character na kahit anong
gamit na ilalabas dun sa kanyang bulsa. Tama ba? Bulsa ba yun? Kasi alam ko si Dora naman, bag yung kay Dora. Tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Ganon din po ang inyong mga shoutouts, pabati at pag-greetings. At babasahin po natin yan sa ating programa maya-maya po lamang. Bago po natin simulan ng kwentuhan, narito po muna ang mga malalaking balitang Central Luzon. Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, kanya-kanyang diskarte ng mga ginagawa ng ating mga maralitang kababayan upang maitawid ang sarili sa pang-araw-araw. Sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, regular na puntahan ng mga manggagawa ang isang karinderya na nagtitinda ng 20 pesos na ulam at may libreng sabaw. Ayon sa Philippine Statistics Authority, pangatlong pagkain sa mga karinderya sa pinagkakagastusan ng mga low-income earners. Si Paolo G. Santos ang may report. Umaga pa lamang ay nakasupot na ang mga ulam at kanin dito sa isang karinderya sa Barangay Baliti, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Order ito ng mga manggagawa sa may di kalayuan na factory para sa kanilang pananghalian. Kwento ng may-ari ng karinderya na si Sylvia de la Cruz, dahil sa hirap ng buhay, hindi niya maiwasang magpautang sa mga kapos sa budget kahit na siya mismo ay gipit para sa pamumuhunan sa araw-araw. Opo sir, kasi kung hindi po namin gagawin yung ganon, kung minsan kasi talagang nauubusan ng budget yung mga tao, no? Kung di po namin lalakasan yung loob namin sa pagpapautang kahit na medyo konti lang yung kikitain namin, tubo namin, tulog ang pera, 15 days na utang, nakikipagsapalaran na lang po kami. Ganun na lang po yung ginagawa namin para makasurvive lang po. Bunsod ng mataas na presyo ng mga bilihin, ang dating 50 pesos na regular order ng ulam, ngayon ay 60 pesos na. Pero kung hindi pa rin daw kaya, may budget meal daw na alok si Aling Sylvia sa mga naghahanap ng mabisa ngunit masustansyang panlaman ng tiyan. Meron pa nga po kami pagka sa gulay talaga, 20 lang yung budget. O yun, 20 pesos. Pagka po meron, ang ginagawa ko po kasi, halimbawa, meron po akong nabili na murang gulay. Pag pumura yung gulay na yon, mumurahan ko din po yung benta namin. Ganyan, magleles ako ng 5 pesos. Para po, kumbaga, parehas ako doon sa mga customer ko. Ganon, para yung mga regular customer ko, syempre kahit papaano matutuwa. Sa halagang ganoon, makakakain sila. Pero kwento ni Aling Sylvia, kung walang-wala raw talaga ang ilang manggagawa, mayroon naman daw tinatawag na diskarteng ambula. Nagbabaon daw ang iba ng kanin at humihingi na lang ng libreng mainit na sabaw. Ay, meron po. Kanin, tapos kuminsan talaga sabaw lang yung bibilin, tsaka soft drinks. Yung soft drinks lang ang babayaran nila, yung sabaw libre pa rin, ganon. Batay sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA, ang pagkain sa labas ang pangatlo sa pinakagagastusan ng mga maralitang manggagawa. Pero ayon kay Yusek Dennis Mapa, hindi ito ang karaniwang kain sa labas na sa restaurant o fast food chain ang punta kundi sa karinderya. Ang malaki rito na component talaga yung pagkain sa labas, kung magaganon, ano. And medyo substantial din yung weight para dito sa inflation of the bottom 30% income household, which is, as I mentioned, 7.5%. I think pangatlo ito. Una yung pagkain, yung food and non-alcoholic beverages, mga 55%. Pangalawa yung housing, water, electricity, gas, and other fuels, mga 15.5%. At pangatlo yung restaurants and accommodation services na nasa 7.5%. Again, ito ay yung mga pagkain na kinukonsume sa labas ng bahay. So, hindi naman necessary na yung mga restaurants. Karamihan dito, sabi ko nga, mga karinderya kasi covered din naman yun sa aming mga surveys. Samantala, naitala sa 8.6% ang inflation rate sa bansa ngayong Pebrero, mas bababa sa 8.7% noong Enero. Ang inflation rate ay ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Sa Central Luzon, bumaba sa 9.3% ngayong Pebrero ang 9.8% na inflation rate noong Enero. Kabilang umano sa mga nakapag-contribute sa pagbagal ng inflation rate ay ang transportasyon. Tingnan natin yung datos. Kanina sinabi ko nga, doon sa 13 commodity groups na ating tinatrack,
ay mayroon tayong siyam na tumataas pa kaysa sa January. Ang isang bumaba talaga yung transport. Siya yung main contributory dahil dito sa pagbaba ng inflation sa February versus January. Una dahil nung February, kung naalala nyo, noong February 2022 ay ito yung simula ng pagtaas ng presyo ng gasoline saka diesel. So in a way, mayroon tayong parang tinatawag dito na base effect. Sa March, titingnan natin ang isang malaking contributory. Again, yung transport, may announcement tayo na magtaas ng presyo ng gasoline diesel ngayong linggo. So the PSA data collector sa ating mga field offices ay itatrack ito. Pero nakita rin natin na yung core inflation medyo mataas compared sa January. So may mga items na medyo sticky, continuous yung pagtaas niya. Restaurant and accommodation services for one. But transport for the month of February seems to be the major contributor dito sa pagbaba. Sa seasonal adjusted series natin, nakita namin na yung pag-increase sa month-on-month nitong Pebrero ay nasa 0.3% versus yung 1.0% ng January. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Isinapormal na ng Securities and Exchange Commission Tarlac Extension Office at ng inyong himpilang CLTV 36 ang isang tambalan na naglalayong magbigay impormasyon sa publiko hinggil sa halaga ng good corporate governance. Narito ang report. Upang pagtibay ng information dissemination at mga anunsyo na kailangan malaman ng ating mga karehiyon hinggil sa pagpaparehistro at pangangasiwa ng mga korporasyon at investments, nagkaroon ng kasunduan ng Securities and Exchange Commission o SEC Tarlac Extension Office at ang inyong lingkod na istasyon, CLTV 36. Sa isinagawang Memorandum of Agreement signing nitong Martes, March 7, 2023, sinabi ni Attorney Richard Laus, ang Director ng SEC Tarlac Extension Office, matagal ng katambal ng kanilang ahensyang CLTV 36 at malaki na ang naitulong nito sa kanilang misyon para sa pag-promote ng good corporate governance. Napakahalaga ng collaboration na to sapagkat sa pamagitan ng ating collaboration na ipapahayag natin at na ipaparating sa ating mga nasasakupan, hindi lamang dito sa mga nasa sentro ng ating lipunan, kung hindi pati na rin sa mga malalayong puok, yung mga far-flung areas na tinatawag natin, na ibabahagi natin yung serbisyong ito sa pamagitan ng ating channel at ng ating TV network nito. Itinuturing umuno ng SEC Tarlac Extension Office na isang tagumpay ang napipintong kolaborasyon sa nangungunang istasyon sa Central Luzon. Isang tagumpay sa bahagi ng SEC ang magkaroon ng memorandum of agreement sa ating CLTV 36 na leading TV network dito sa atin sa Central Luzon, at hindi lang dito, lumalampas pa yan sa ibang rehiyon. So sa ating mga kampanya sa SEC ay katuwang at katulong natin ng CLTV 36 upang ipahatid ang mga mensahe ng SEC sa ating mga nasasakupan o sa mamamayang Pilipino. Kaya tinuturing ng SEC na malaking tagumpay ang pagkikipagkasundo bilang isang partner agency ng SEC ang CLTV 36. Ginawaran din ng SEC ang CLTV 36 ng isang award of recognition sa walang humpay na suporta na ipinakita ng istasyon sa kanilang tanggapan. Nagpasalamat naman ang Vice President at Deputy General Manager ng CLTV 36 na si Billy San Juan sa tiwala na ibinigay ng SEC. Nakikita lang dito na ang CLTV 36 ay isang maaasahang media organization na tumatayo talaga para sa interes ng mga mamamayan at katulong ng mga ahensya ng gobyerno para sa pagsiserbisyo at mas mapabuti ang buhay ng mga mamamayan dito sa ating lugar. Asahan naman umuno ng mga taga Central Luzon ang patuloy na paghahatid ng makatotohanang impormasyon ng CLTV 36. Ang CLTV 36 ay nakikita na ang Securities and Exchange Commission ay isang ahensya na nakakatulong sa corporate governance. At kapag maganda ang corporate governance, mas stable ang ekonomiya, mas stable ang mga businesses, walang nadadaya,
at syempre trabaho tuloy-tuloy. So yun yung nakikita nating tulong natin sa ahensya ng Securities Exchange Commission na makatulong ang CLTV 36 sa information dissemination. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Asahan daw na magpapatuloy ang programang Men of Light sa pagpapalaganap ng mabuting salita ng Diyos. Sa kanilang ika-20 anibersaryo, nagpasalamat ang Men of Light sa kanilang nakasama sa pagtupad ng kanilang misyon sa Panginoon. Kabilang naman sa mga binigyang pagkilala ang CLTV 36 kung saan napapanood ang naturang talk show. Si Angelica Carang may report. 2 dekada na ang nakakaraan simula ng sumahimpapawid ang programang Men of Light ng Amano Incorporated. Pinangungunahan ito ni Bishop Pablo Virgilio Ambo David, Father Deo Galang at Father Raul de los Santos. 2003, nang unang mapanood ang naturang religious talk show na layong ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Makalipas ang 2 dekada, asahan umano ang pagpapatuloy ng Men of Light sa kanilang misyon ayon kay Bishop Pablo Virgilio David o Bishop Ambo. Siyempre, dahil sa age of digital technology, we have to reinvent ourselves, no? And whether we like it or not, medyo tumatanda rin ang audience mo kapag nagiging medyo conservative ka. But yeah, meron kaming mga younger volunteers who will help us cope with itong development sa social media. And I do believe meron din namang iba na gagawa din ng kanilang sariling papel dito sa evangelization through the social media. Isang pagtitipon ng idinao sa Social Action Center of Pampanga sa siyudad San Fernando nitong Miyerkules, March 8 bilang selebrasyon ng kanilang ika-20 anibersaryo. Dito binigyang pagkilala ng Amano Incorporated at Men of Light ang lahat ng kanilang mga nakatuwang sa paghahatid ng Men of Light sa bawat mananampalataya, kabilang na ang CLTV 36. 2007, nang magsimulang ipalabas sa CLTV 36 ang Men of Light. Actually, ang pinakamahalagang partner talaga namin si LTV kasi hindi kami talaga makapasok sa free TV. Nung una hanggang sa mga cable TV lang kami. Pero ang unang nag-welcome na free TV sa amin ay ang CLTV 36 without charging us. Kasi alam namin, binibili ang airtime, you know. But CLTV always believed in Men of Light. So, napaka-valuable partner talaga ng CLTV para sa amin. Partly also because of our close friendship with Levi Laus and family, you know. We will treasure that. Nagpapasalamat din si Bishop Ambo sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa Men of Light. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa Men of Light at lalo-lalo na yung mga kababayan natin na nasa abroad, sa Saudi Arabia, New Zealand, Canada, wherever. We're very, very happy that kayo ang nag-sustain ng show na ito. And katulad ng madalas naming sabihin, wala hong copyright ang Men of Light. We would like you to copy it. You have the right to copy it and spread it and share it to as many people as possible. Because just by sharing Men of Light, you are already becoming our partners. Mas marami ang makarinig sa salita ng Diyos, mas mabuti yon para sa atin. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Bago po tayo magpatalastas, nais ko po munang batiin ng happy birthday si Archbishop Emeritus Most Reverend Pasiano Aniceto Aposeto. Happy birthday po sa inyo. 86 years old na po si Aposeto at isa po siya sa mga ginagalang na miyembro po ng kaparian dito sa Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Siyempre, Aposeto, wishing you good health pa rin po. At patuloy nyo pa rin po sanang gabayan at pastulan ang mga mananampalatayang Katoliko dito sa lalawigan ng Pampanga. Siyempre, hindi mawawala ito. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo, Apo Seto. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang mga anunsyo dito lamang po sa programang Topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. Happy anniversary kay Bembing and Miles Galura. At talaga naman kayo ay inspirasyon sa maraming mga mag-asawa dahil sa matibay ninyong relasyon. Ha? At syempre, ngayong anniversary ninyo, manatili sanang nakasentro ang Panginoon sa inyong pagsasama. Dahil syempre, talagang tingnan nyo naman, kayo ay naging magandang ehemplo rin sa inyong mga anak na si Micah, si Mark at si Jericho. Magmahalan kayo hanggang gusto nyo. Happy anniversary, Papang Bemping and Auntie Miles Galura. Happy viewing naman po sa mga yung mga kababaihan po na nasa Anak Balebalayan. Salamat po sa inyong pagsuporta sa CLTV 36 and patuloy po sana nyo kaming suportahan at panoorin dito sa inyong estasyon. Samantala, basahin na po natin ang mga komento nyo sa ating topic, question of the day. Anong TV programs ang gusto mo pinapanood nung bata ka? Ang sabi po ni Joshua Ocampo, 4 to 6 p.m. papasok dyan ang Ghost Fighter, Lupin III, Doraemon, Mojaco, Flame of Recca, Hunter x Hunter. Depende kung sinong nakapanahon. Tapos gawa ng homework, 6 to 7 p.m. kasi balita ang palabas dyan. Pero pagpasok ng 7 p.m., abay lahat ng sambayanan nakatok na sa mga Super Saiyan. The next day kasi OP at kang sa school, kaya wala kang baong kwento. Lahat na lang, Sir Joshua. Alam mo yung mga talagang panoorin. Panahong year 2000 ba yan? Itong Dragon Ball Z, ha? Talagang alam na alam mo. At feeling ko, ikaw ay isang kapuso. Kasi lahat ng mga nabanggit mo, napapanood sa GMA7. Si MJP Odalaguer, hello ate, isa po sa ating top fans, School Bukol. John and Marcia Batibot, piling-piling pelikula, Flor de Luna, Kulit Bulilit, Bioman, Richie Rich, Care Bears. Ma'am, talagang nahahalata ang age natin sa ating mga pinapanood, ha? Si Aleha Lacanlale Daralea, The Sensation. Flor de Luna, PBA Toyota versus Crispa, kahapon lamang, gulong ng palad, Lovingly Yours Helen, Connie Reyes, Mumar on the set. Mukhang ang nakakaalam ng mga programang ito ay ang ating kasama sa CLTV na malapit ng magretiro. Iisa lamang, Ray Bravo. Alam na alam mo tong mga to, siyempre. Si Gina Perehel Aridi, Blues Clues, mga paborito ni Joe Asuncion, at Dora the Explorer, Teletubbies. O, katulad na nabanggit ko kanina, andito na si Dora the Explorer, lahat ng gamit nasa bag niya. At saka si na Teletubbies. Ang palagay ko, ang inspirasyon ng Teletubbies ako eh. Kasi yung mga Teletubbies kasing katawan ko. Si Alma Mariano Villanueva, Flor de Luna, ni Janice de Belen. Panto ng kay YouTube, balay man wapin. Ako di ko alam tong Flor de Luna. Kaya baloy ng Flor de Luna ngayon din eh. Siguro nung panahon na to, nung bata pa si Janice de Belen. Ngayon, ilang anak na meron? Si Janice de Belen.
Si Luigi, no? Anak niya kay Aga Mulak. Tama ba ako? O, di ba? Akala niyo, di ako updated dyan, ha? Alam ko, anak ni Janice yan. Si Luigi. Sa puntong ito, bigyan daan naman po natin ang mga anunsyo sa ating community billboard ngayong araw ng Webes. Kasabay ng pagdiriwang sa International Women's Month, isang free webinar ang isasagawa ng ISEP Pampanga Chapter na pinamagatang Unleashing the Power of Women, a Guide to Empowerment and Leadership sa darating na March 11, alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. Tatalakayin sa webinar na ito ang key strategies for empowering women, kabilang ang investing in education, promoting self-confidence, providing mentorship and networking opportunities, addressing gender bias, supporting work-life balance, at promoting women's representation in leadership positions. Para makasali, makikita pong registration link sa FB page ng ISEP Pampanga Chapter Official. Ikaw na ba ang susunod na mutyaning Mexico? Pinababatid ng Municipality of Mexico at Mexico Arts, Culture and Tourism Office o MACTO sa lahat ng mga interesadong kabaihan sa nasabing bayan na nagsimula na nitong March 8 hanggang March 10 po. Ang preliminary screening simula 9 a.m. hanggang 4 p.m. sa Mexico Arts, Culture and Tourism Office. I-download lamang ang form na makikita sa FB page ng MACTO at dalhin ito sa araw ng screening kalakip ng inyong half-body and whole-body photos. Ang mga nais na lumahok sa nasabing pageant ay kinakailangan bona fide residents ng Mexico, Pampanga, 17 to 25 years old at least 5'3" ang height. Para sa iba pang mga katanungan, makipag-ugnayan lamang sa FB page ng Mexico Tourism Office o sa phone number na makikita sa poster. Bago po tayo magpatalastas, happy birthday kay Jonathan Guin. Jonathan, may you have a very eventful and joyous birthday. And may all your birthday wishes come true. Wishing you good health and more blessings for your family. And Jonathan, mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Si Jonathan po kasi ay ang better half ni Paula Dizon Guin at sila po ay nasa US ngayon. At sa ating pong pagbabalik, makipagkwentuhan tayo kasama ang ating mga bisita mula sa National Council for Children's Television o NCCT at Don Honore Ventura State School of Law. State University School of Law. Kulang yon ng university. Manatili kayong nakatutok at magbabalik po ang programang Topic.
At nagbabalik pong programang Topic. Happy birthday muna kay Paula Janela Nunez. Paula, anong handa sa birthday mo? Palagay ko, si Lizen ay manlilibre sa'yo. Saan ka ba niya ititreat? Sana huwag sa mang inasal, ha? Doon sa lugar na talagang masarap. Ay naku, baka sabihin, bakit huwag sa mang inasal? Siyempre, dapat magandang restaurant. Doon ka pakainin, i-treat ni Lizen, ha? And for your birthday, wishing you good health, more blessings. At lahat sana ng mga birthday wishes mo ay matupad. Ang greeting sa yan ay mula kay Kuya Lizen at kay Ate Angelica. Happy viewing naman kay Jojo Mirador, Kimpi. Kumusta ka na, Kimpi? Long time no see. Isa rin ito sa mga pinakabatang naging kawani ng CLTV 36. Nasaan ka man, Kimpi? Diyan ka na lang. Salamat sa iyong panonood sa ating programang Topic. Samantala, narito po ang mga komento sa ating topic question of the day. Basahin na po natin anong TV programs ang gusto mong pinapanood nung bata ka. Sabi po ni Almira Santos Page, English. Batang Yagit at yung mga palabas ni Manilyn at Julie Vega. Kilala ko tong si Manilyn, kasama sa ano to, yung Pepito Manaloto. Si Julie Vega, alam ko, nalaman ko na lang, yung mga mata daw niya, sabi ni Ray Bravo. Mukhang itong mga kasamahan ko, siya lang yata nakakaalala sa mga panooring ito. Pero si Manilyn, alam ko, nasa Pepito Manaloto pa ito, ha? Sabi ni Wayne Pangan, Sineskwela at Mastinik, tsaka Hiraya Manawari, yung bayani rin po minsan. Yan, alam ko, ito naman ay napoproduce sa Channel 2 at tuwing umaga rin ito napapanood. Dahil, syempre, Sineskwela, tungkol sa science ito, kung di ako nagkakamali, ito namang Matinik, sa favorite subject. Hindi ko to favorite subject ko ba ito, math? Oo naman! Tsaka Hiraya Manawari, meron niyang mga aral sa kanilang mga kwento. Ganon din siyempre yung bayani. Si Lilian Cabrera Kilong-Kilong, Batibot, Sesame Street, Mang Kepwing at Lola Basyang. Ang ganda ng Batibot muna, Tagalog, Pilipino, Sesame Street, English, tapos biglang naging Mang Kepwing at Lola Basyang. Si Rachel Garcia, ito na, palibhasa lalaki. Nandun kasi yung mga idols kong guwapings. Love it! Teka, di ba parental guidance yung palibhasa lalaki? Ha? Siguro dapat may kasama ka talagang manood na dyan, na magulang habang kasi puro kalokohan yung palibhasa lalaki, no? Pero siyempre, nakakatawa. Mula sa mga napiling dokumentaryo sa taon ng kompetisyon na Docu-Bata, mapapanood na sa telebisyon ang mga makabatang programang handog ng National Council for Children's Television o NCCT. Kabilang po riyan ang CLTV 36. Ngayong araw makakasama po natin ang Executive Director ng NCCT upang ibahagi sa atin kung ano ang mga dapat nating abangan sa unang season ng Docu-Bata TV. At makakasama po natin si Ma'am Desideria
Atienza, Executive Director 3 ng National Council for Children's Television o NCCT. Ma'am Daisy, welcome po sa topic. Makabatang hapon po sa atin, Sir Jody, at sa inyong mga manonood. Ano po, makabatang hapon. Yan po ay branding namin, pagbati po sa lahat. Ayan. Child-friendly day. Ma'am Daisy, alam nyo, habang kausap ko kayo para kung feeling ko parang akong bumabata, para lang tayong mag-ate, ha? Ma'am Daisy. Pero Ma'am Daisy, kumusta po kayo? Kumusta po kayo dyan sa NCCT? We're good. Great po. At patong-patong, sunod-sunod ho ang ating mga activities dahil alam nyo naman po, sa National Government Agency, talaga hong nakaplano, nakaschedule, pati ho pagbili, pagbabayad, and all. Kagabi lang po ay naka-receive po ako ng bagong DBM circular tungkol po sa mga paggastos po ng ahensya. So, busy po, abalang-abala po ang NCCT. Para po sa kaalaman ng ating mga manonood, Ma'am Daisy, ano ho ba ang trabaho ng NCCT? Okay po. Ang National Council for Children's Television po, kung inyong mamarapatin, siya po ay National Government Agency created by a law, Republic Act number 8370 o yun pong tinatawag natin na Children's Television Act of 1997. At siya po, kung tayo po ay magbibilang, 25 taon na po. Pero apologies po, siya po ay 10 years na dormant. So in reality, siya po ay 15 taon lamang. At siya po ay from the Office of the President, nung magawa po yung batas, but it was transferred to the Department of Education by the virtue of Executive Order 203 signed by then President Gloria Macapagal Arroyo on May 5, 2003. Nasa classroom pa ako niyan, Sir Jody, nung panahon na yon. Ma'am, medyo po pala, Ma'am Daisy, medyo importante pala ang inyong mga tungkulin, no? At siyempre sa inyo pong mga mandato, parang masasabi po ba natin nai-screen po ninyo yung mga programa na ipinapalabas sa dapat kung pambata ba ito o hindi. Tama ba ako, Ma'am Daisy? Opo, Sir Jody. Actually po, 4 po yung mandato. Kasi policy making body po ang NCCT. So yun hong policy and research. Meron po tayo. Meron po tayong media monitoring. Meron din po tayong program and content development. At yung ika-4 po ay ang MILES namin tinatawag, Media and Information Literacy Education Services. So uuna lang po ako ng madali at 4 lang naman ho, kumbaga ho yung mandato. So dun ho sa policy and research, nakagawa po ang NCCT ng child-friendly content standards. Ito po ang dapat sundin ng mga broadcast television networks dahil doon sa Section 9 ng ating batas po, nakalagay po, each BTN, Broadcast Television Networks registered to the National Telecommunications Commission should allot at least 15% of their daily airtime dedicated to child-friendly TV program. So, kagaya po ng CLTV, tayo po yung nag-partnership. So, yun hong mga pambatang palabas po ay pwede rin pong na-produce po ng NCCT, pwede hong ma-share sa mga free-to-air na mga stations. At doon din po sa policy and research po, tayo po ay nakagawa ng 2 pag-aaral. Noong pong 2015, survey po siya ng television as to children's are concerned, yung mga paborito nila, mga ayaw nila,
at kung anong oras sila nanonood, etc. 2015 po. At naman 2018, pero ito po ay na-launch noong 2019. Meron ho tayong ginawang pag-aaral na ang pamagat po The Filipinos Child's Media World. Ito po yung mga elementary students, Luzon, Visayas, Mindanao, NCR. So may libro po tayo ng research. Yun po ay sa policy. Ano po? At doon naman sa media monitoring yung nabanggit ko po, yun yung section 9 ng law, dapat hong mag-monitor ang NCCT ng mga broadcast television networks na mag-alat po ng 15% at least po sa daily regular programming nila. Doon naman sa program and content development po, ay meron po tayong tinatawag yung annual natin, yung Docu-Bata. Ano po? Ito po ay dokumentaryong pagdiriwang po for, by, and about children po. At nag-umpisa po ito noong 2017 at ngayon pong 2023 ay kumbaga po sa bata, siya po ay 7 taong gulang na po. Kaya po yung partnership po ng NCCT at CLTV 36 ay very significant for this year. Ano po? At meron pa rin ho under program and content development po, yun pong tinatawag natin, yun naman hong section 12 ng law, NEFCTV, National Endowment Fund for Children. So ibig sabihin po, ang NCCT po ay nagbibigay ng grant for producers, specifically independent producers, to create child-friendly TV program na ma-ere nga po. Ano? At ang ika-4 po, panghuli, ay yung media and information literacy education services po na ino-offer po ng NCCT dahil nga po, syempre, talamak po ang media. Most of the time, hindi po nababantayan ng ating mga bata, ang ating mga kabataan. Ito po ay medyo pang-remedyo po ng NCCT. So, nagkakandak po tayo ng Tele-Bibo. Ano po? Ito po ay 3 araw na seminar workshop para po sa mga bata. Ano po? At even junior high school, I think meron din kaming sa mga ALS, nung mga nakakaraan. At kahit po nung bago pa po magpandemya. Ano po? Siyempre po, kung ang mga bata po ay magiging media literate, pag uwi naman sa bahay, ay ang mga magulang ay hindi naman ganon ka-critical tumingin sa mga ginagamit o pinapanood ng mga bata. Meron din po tayong seminar workshop or smart TV parenting po for adults, for our parents, and for guardians. Ano po, tinatawag po itong Kasamapa, katuwang sa mapanuring panonood. Ano po, siyempre po, matagal po ang mga bata sa paaralan. Minsan 6 ba o 8 oras, ay atin din hong tinutulungan. Ang ating mga educators, mga teachers, at meron po tayong UUMT, Understanding and Utilizing Media in Teaching. At ito po ay kung papaano i-integrate ang media and information literacy sa kanilang mga lessons na pang-araw. Integration lamang naman po, of course. We respect po yung K-12 curriculum. So, atin pong tinutulungan. So, very holistic po ito. Meron sa bata, meron sa mga matatanda, sa mga magulang, lolo, lola, yung mga naiiwan sa bahay. Meron din po para sa mga teachers at bumababa rin po tayo sa iba't ibang panig nito pong Pilipinas, mga DepEd, LGUs, mga city schools, at kung sino pa po, even po mga barangay health workers, tayo po ay nagmi-media literacy. Pero alam ko po ang ating partnership ay tungkol sa Docu-Bata, di ba, Sir Jody? Ayan. Ma'am, ano ho ba itong partnership natin? Palagay ko magpapalabas po tayo ng inyong mga entries from Docu-Bata dito sa CLTV. Tama po ba, Ma'am Daisy? Opo. Ang Docu-Bata po ay isang makabatang programa na dinisenyo upang maipakita ang makabatang dokumentaryo nakalap sa taunang competition po ng Docu-Bata. So it's a festival, it's a competition for, by, and about children. Isang pagdiriwang ng dokumentaryong pang-telebisyon para sa batang Pilipino. Yun nga po, nagmula po noong 2017, yan ang pinapalabas. Yan yung mga samples po ng ating magaganda at mga kumbaga po award-winning po na mga entries natin, ginawa po ng ating mga bata
at Kabataan. Ang mga dokumentaryong tampok sa programang ito po ay tumatalakay sa iba't ibang tema na nakatutulong sa pagpapataas ng kamalayan ng mga batang Pilipino. At siguro po, tatanungin ng ilang manonood kung bakit sa dokumentaryo ang aming focus. Ano po, maliban sa ito po ay angkop talaga para mapanood sa telebisyon. Kasi po, documentary po ay more likely po ay talagang pang TV. Kasi po, kumbaga po, mas abot kaya po lalong-lalo na sa mga bata at kabataan. Ito pong ganito na material na gustong magbahagi ng talento at kwento. Kailangan lang talaga na magre-research po talaga ang isang documentaries sa napiling topic. At dito po inilalahad ang katotohanan, walang chismis o walang marites, Sir Jody. Walang disinformation, misinformation o walang fake news. Kasi totoo po at realidad po ng buhay ang ipinapalabas po sa ating DocuBata. Ayun po. And I think, Ma'am Daisy, magsisimula na pong ipalabas ito sa CLTV. Tama po ba, Ma'am Daisy? Sa March 11 na po magsisimula na ipalabas ang DocuBata. Ito pong kanilang mga serye ng mga dokumentaryo. Saturday po yan, alas 3 ng hapon. Ma'am Daisy, imbitahan niyo po ang ating mga manonood, bata, matanda, na panoorin po ang DocuBata na magsisimula na pong i-ere dito sa ating istasyon sa March 11. Okay. Maraming salamat po, Sir Jody. I would like to take this opportunity to invite everyone. Kayo po ay aming iniimbitahang manood po ng DocuBata. Magagandang palabas po ito. Maiikli pero makabuluhan po at realidad po ang pinofocus dito. Ang mga gumawa po nito ay mga bata. Kabataan din po. Nagpapasalamat po for and on behalf of the council. Dito po sa partnership with CLTV 36, mapapanood po ang mga award-winning po at magaganda pong mga DocuBata entries. 3:30 hanggang 4 po yata. Tama po. Sabado po, beginning March 11, I think until June 24, if I am not mistaken. So, magkita-kita po tayo sa CLTV 36. DocuBata, March 11 po ang umpisa. Saturday, 3:30 to 4 p.m. Makabatang hapon po. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Daisy, and sana'y patuloy po kayong magserbisyo para sa ating mga kabataan. And muli, inaanyahan po namin kayong panoorin ang DocuBata series na mula po sa NCCT, starting po sa March 11 na po yan. At hanggang Hunyo pong mapapanood ang iba't iba pong mga dokumentaryo na gawa mismo ng mga bata at award-winning po yan. Hindi naman po ibig sabihin na pambata o bata ang gumawa, bata lang ang pwedeng manood. Para sa lahat po ang dokumentaryong DocuBata. Huwag po kayong aalis at magbabalik pa po ang programang Topic. Salamat.
At nagbabalik po ang programang topic. Ito na pong last batch ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Anong TV programs ang gustong pinapanood ng bata ka? Ang sabi po ni Ann Babia, Batibot, Regal Shocker, Gabi ng Lagim. Tapos pag uuwi na kami, takot na kasi nakinunod lang kami ng mga kapatid ko sa mga lola ko. Sabi naman po ni Roberto Capili, Voltes 5, Friday, Mekanda, Monday, Dimos, Tuesday, Mazinger Z, Wednesday, Grandizer, Thursday, Monday to Friday. Robot ang pinapanood ni Sir Roberto. Si Kenneth Arvin Castro, 1P, Shaman King, and Slam Dunk. At sa mga nanonood po sa telebisyon, lilipat na po tayo sa Facebook ngayon. At syempre, mag-follow kayo dito sa ating Facebook Live. Kaya po, bye-bye po muna sa TV. At tuloy-tuloy pong ating kwentuhan sa Facebook Live. At para po sa ating kwentuhan, ipagdiriwang ngayong Marsong unang anibersaryo ng pagkakatatag ng School of Law sa Don Honore Ventura State University. Kung ano-ano ang mga aktibidad na inihanda ng kanilang pamanuhan, yan ang ibabahagi po sa ating ngayong araw ni Attorney Dave Aquino, ang Dean ng DAVSU School of Law. Magandang araw po, Attorney. Welcome po sa topic. Good afternoon, Jody. Thank you. Thank you for having us. Attorney, kumusta ka na? Tingnan mo, 1 taon na pala ang dumaan since tayo ay huling nag-usap sa ating programa. Kamusta ang DAVSU School of Law ngayon, Attorney? Maganda naman po. Marami po tayong mga mag-aaral na nag-enroll na nais maging abogado after 4 years, and nakapag-develop po tayo ng magandang pool of faculty drawing from the talents here in Pampanga po. I'm happy to announce that our faculty is composed of judges, prosecutors, and PAO officers from the province of Pampanga. So, ano to? Pampanga for Kapampangans talaga, yung DAVSU School of Law. But we also accept students from other provinces, and we also have some faculty coming from other regions as well po. Okay. Attorney, nung huli tayong nag-usap, medyo ano pa yung ano natin nun medyo parang feeling ko siyempre pasimula pa lang, pero ngayon parang maaliwalas ang iyong ngayon, ang inyong mukha ngayon. Di ko alam kung dahil nakapagsimula na at ongoing ng paaralan natin, dahil parang mas maaliwalas po ang mukha nyo ngayon. Attorney, wala bang naging problema simula nung nagsimula tayo? And of course, ang ating School of Law ay para doon pa rin sa mga mag-aaral na siyempre, medyo hindi kaya pero deserving na makapag-aral ng law dito sa inyong paaralan. Opo, consistent po dun sa mission tsaka ng aming Pangulo ng Pamantasan, si Dr. Enrique Baking. Our tuition fee, the rates na charge namin are one of the more accessible or economical among other schools po. We offer at least mga 1.5 per unit. Tapos siguro sa total one semester, they can only spend around 30,500. That's for a full sem, including miscellaneous fees. So kung i-compare nyo po yan sa ibang mga pamantasan, sa mga ibang mga School of Laws o College of Laws,
medyo mas mababa po kasi nais po ng aming Pangulo na accessible po, na merong democratic access po ang mga nais maging abogado na medyo hirap po sa financial, may financial difficulty pero may potential to become a productive member of the legal community po. Alright. So, wala naman po naging problema the past years. And ilan ang ating mga estudyante ngayon na attorney? Nag-umpisa ho kami sa 180 students for the first batch. Of course, meron mga ibang bumitaw. Siyempre po, dahil po sa reasons of family concerns, financial, scheduling. Yung iba biglang nagkatrabaho sa malayong lugar. So may mga nag-drop, mga 20 to 25 po na nag-drop. So we're working with around 160 nung natapos po yung first semester namin. So right now, na-breach na namin uli ang 100 person mark. And hopefully we'll be opening our second year for the first SEM itong August po. So we're inviting everyone who are interested, who has the passion to practice law, to join us in our journey on producing dedicated and productive members of the bar dito po sa Pampanga. Attorney, pero syempre dahil itong ating paaralan ba ay exclusive lamang sa mga taga Pampanga, attorney, or hindi po sa exclusive for Kapampangan law students? Hindi po. This is open to everyone, to anyone from anywhere. Ang ano lang namin is we're giving it Kapampangan flavor. Di Kapampangan, yung sinabi ko po sa inyo dati, yung gigil. Gigil kami na makapagturo, makapag-aral. Oo. Andun pa rin ho yung gigil namin na talagang along with my faculty po and the students po, makikita nyo, they go beyond what is expected of them. Talagang yung iba, they even extend their time sa pagtuturo. Yung mga mag-aaral naman, nakikita nyo, kahit gabi, talagang natututo na silang magpuyat. Kasi sabi ko nga sa inyo, gigil lahat, faculty and students, para makapag-produce po tayo ngayon ng abogado. We try to do it the Kapampangan way. We give it a Kapampangan flavor. Kaya ang sabi nga ho nila, ang Kapampangan, masarap magluto. So hintayin ho natin, masarap din po ang pagluto namin, pag-prepare namin ng mga estudyante para maging productive members ng ating ng Integrated Bar of the Philippines po. Yun sana yung susunod ko na babanggitin, attorney, baka pag natapos na sa inyong paaralan, magaling ng sa larangan ng law, magaling din sila sa larangan ng pagluluto dahil syempre, Kapampangan flavor. Alam natin mga Kapampangan, pagdating sa pagkain talaga, talagang lutong-luto. And I think naman, hindi hilaw at hindi rin overcooked ang mga estudyante nyo, ang mga soon-to-be and lawyers na ipinoproduce ng Davsu School of Law. Pero attorney, congratulations dahil anibersaryo nyo na po. And ano po ba yung mga iba't ibang mga programa na inyo pong inilatag bilang pagdiriwang sa inyong first founding anniversary, attorney? If you'd allow me, I'd like to invite everyone sa March 12 po, yung mga maagang magigising o mga bubulabog po namin, meron po kaming motorcade. May Holy Mass at saka unveiling of our new logo, our new marker to mark the continued drive of the school to produce quality legal education. Sa March 30 naman po, 6 p.m., meron kaming training, talk about law school life, sa mga gustong matutunan kung ano nga ba ang kanilang mararanasan pag sila'y pumasok sa School of Law. Sa March 14, pag-uusapan naman ho namin sa isang seminar tsaka talk yung health and wellness para po sa faculty and even for the students. Sa 15 po, maglaro tayo, meron tayong mga mind games. Lahat ito sa gabi, 6 p.m. dito po sa campus. Sa 16 po, yung mga gustong bumili ng mga discounted law books, darating po, bibisitahin po tayo ng Rex Education at ng Central Books. Magdadala po sila ng mga libro, mga law books po.
This is open to the public and open to law students. And discounted po to. And 17, yung penultimate activity namin, may open forum. This is for anything under the sun regarding law. And of course, sa March 18, to cap it off, we have a Mr. and Miss School of Law. We have a recognition day, and dito po namin magkakaroon ng eleksyon, yung resulta ng eleksyon para sa first ever law student government ng School of Law. Yun po. That will be from March 12 and 18. Hopefully, we see you on March 12 sa umaga po. May motorcade po kami. Iikot po kami mula Angeles, San Fernando, then mag-stop kami sa Bacolor dito po sa campus ng DAVSU po sa Bacolor. Ayan. So talaga palang hitik at punong-puno talaga ang schedule for the founding anniversary ng DAVSU School of Law. So sa ating pong mga kababayan, makiisa po kayo sa DAVSU School of Law sa pagdiriwang po ng kanilang kauna-unahang founding anniversary. And syempre, more anniversaries to come pa sa DAVSU School of Law. So hindi naman ho ibig sabihin na hindi kayo abogado or interesado, hindi kayo pwedeng magpunta. Ito ay open for all. Tama po ba ako, attorney? Opo. Yan. Open to all who are interested to know more about what happens in the School of Law po. Ayan. Pero bago po tayo maghiwalay, attorney, additional information po sa ating mga kababayan. Kailan po muli ang pagbubukas ng inyong semestre sa DAVSU School of Law para po sa mga interesado na pumasok at kumuha ng pag-aaral sa inyong paaralan? Opo, our first semester po will be in August, pero po ang enrollment po, yung mga mag-a-apply, mag-uumpisa po ng June. Dalawin lang po ang website ng DAVSU, Don Honorio Ventura State University, yung website po. Hanapin doon yung admissions office. Nandun na po lahat kasi online po ang pag-register at ang application. Then magkakaroon lang po ng pagsusulit para makita po yung aptitude kung kaya nyo na makapagsabayan sa School of Law. Tapos po meron tayong interview lang po. Then after that, gagabayan na po kayo ng magagaling naming mga faculty sa inyong paglalakbay para maging isang ganap na abogado dito po sa DAVSU. Alright. Attorney, maraming salamat po sa inyong oras. We wish you well. We wish for the success ng inyong mga pagdiriwang sa inyong kauna-unahang pong founding anniversary. And syempre, nabanggit ko nga kanina, more anniversaries to come. Good luck, God bless po sa inyo. Naniniwala po ako na marami po kayong mapuproduce na magagaling na abogado. And syempre, congratulations kay DAVSU President Enrique Baking. Dr. Baking, congratulations po. Talaga naman, iba talagang magtrabaho si Dr. Baking, ha? And from time immemorial talagang inalagaan niyang mabuti ang Don Honorio Ventura State University. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Caluguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36. Atin to.